Dalawang klaseng summer destinations in Puntalanta mo ngayon iyadyang itutundo ko mitara ni Palet sa Samuan at pangabagya abaloyo nung nano at Igeti. Mid-season sa Lega. Tourism officer ng Balenting sa Samuan at iyang magsilbing tour guide king adventure ang Puntalanta mo ngayon nga ba? Yang madalundong ramdam include nesting nature. Ating tangkan niya pasado alas 4 ng ganito tamang nigyayi yang abalo yung pinansit. Ing Bangkong Mapalat, ing Barangay Patang Second. Wakas sa parking na rin sa Samuan. Wakas sa uling i-update dulo aakit mo na yung Manila Bay Kenny. Tagkaya kami nilagay kong resistor, mapalat din sa Samuan. Uling at tuwing iniinugal nga. At kung ano nga kaya ganaga ng pamagan, mamagot, lulog, kaya mo kabalayan. Kaya nasan, kaya nangyari mga tan, paro, kakailangan mam-life dan, kailangan mag-dive. Uling natural na. Kaya tutukin ng abot. Sir, ano pong akit po Kenny lugar ay? Inakit mo Kenny, kaya kami bisita. Dino rin kaya kayo? Balik-balikan din lugar. After ang bisita nila, muri din yung tamangan ni Kenny. Pero bisita ni Manny Batal, kaya baga, forager lang. Forager lang kasi. Manny Batal liwalugan. 8 Europe, may kaya kasi malalili natin taga-Antarctica Pireta-retang migratory bird. Di na rin bisita ni Kelly. Kelly, bisan miding mapilang pagmaragundang migratory birds ang may narinta sa langit inugal. Mga subandaketa, detarek migratory bird. Pero medyo kalakalaleta, may tamasado masasya, uling pagsende, kulapog na rin, mamaglakola, alata na nga. Nakalkanod din ni Reki Patset bulan ng Nobyembre hanggang Pebrero. 21 different different species. Bird species. Water bird. Buka rin na kaya manibatan din Renin na kang na rin kabud na lamuwari po kung ketang mismong flight na. So, ingewara, nanyang ad-cover natin, kay katunduluan, nalimitas mo, kung mapalat din, uling barangay Batang Second Remis mong tao kayo, ilang may ka-cover. But wait! There's more! Liban ka ng migratory bird, akit mo rin, imala para isong view Kenny, din siya amit kalat king Laharsan.
Kainan ko murin kay pamaglibot ko kay tinikara ka na ng shelf. Ako pamating ko rin ito tala po. Dine, oh. At balo ba kapamilya rin talaba, akin na rin kagawan lang kapit. Puno pa rin kakakita mo, regalo ang pagkulang, pumawang, mita ka rin kapit. At netong yan, ka rin kapanakit at rin tao ka rin kakini. Karakal abakawan apakabalebe indalong. Kapamilya bang masirente kayong tulakin ba kumutakin siguraduan yung low tide uling pagte-high tide. Ala kayong pitukuan kedi, ano pa ng ganamon? Patulan nila. Dati grandan yung low tide, patsa kumutawa kedi. Tingulok ating dalong. Advisable in screening galore. Especially ka rin anak, uling mababong indalong. But to wait again, but there's even more. Malyaring painawa ka rin tubol o kaya naman, asang dalong at minimurid na ka. Balikbayan North ay Dominic. Isaman Kenny Valeris sa Suwana Bait, first time Miras Kenny. At talaga namang kanong mayama isang tingin lugar. There's so many Pampangueños, and all these people from Sassuan, but people from Pampanga, from abroad, that haven't seen this area. They haven't seen this area. This is raw. Like a virgin area. It's a virgin area. I hope it stays that way. Magbalik yaman ka no Amerika, balikan at balikan ka mo rin ka no iti at malagkat pa. So, even though I've been all over the world, I couldn't compare this to Boracay, even though it's money. Yeah. It's not that. It's not that. It's no sacred in that. If they preserve the sanctity and the general, the natural feature of this area, that would be great. Because it's good for the economy, good for the fishery, it's good for us, it's good for the country. Ating manuwala kayo o ali, itingan, libre mo. Nung kaya kami turista, yung Kalakeli, ating kayong from Libao, ating kayong from Wagwa, pwede lang, nung ating lang kahit Friday day, kaya condition, pwede mo naman ating tawag transportation. Baba na kayo mismo isang ban na nga pollution. Pwede lang purandan pa ka rin. Kaya ba? Sa akin na, kitang daungan mismo. Kitang welyo. Ating makapanayang baktero. Pare. Kaya ba? Sabihan ka, bangkong mapalat. Dalam kayo kitang bangkong mapalat. Dala din niya nga laban sa kalamidad, pituran mo rin yung lugar. Ing dating makabang boardwalk, ni Dagos, ing paspas na rin alon, o ning panikwanan pa mo rin yung lokal sa pasasingan pa iti, sa pamilataning pamagparakal pang mangrove o bakawan. Talaga namang mapalad ko uling yan yung soket yung lugar, abang kong mapalad, yung numarik attitude, ing luwalas na ning dayan. At yung tamang fresh air, ako pa rin yung mga santing at tanaman. At bali ang pamilya ay tatandaan ko nung nanuya, bakawan o mangrove. Hiniing mamaya proteksyon o makamatay alon. Pati ating dalat ng abagyo, ako rin magharagul alon. Kaya piniya ko, biya ko i-share ko, kaya tinyo daliti, kanangke. Kaya kayo kapamilya, pati minta kayo Kenny, give your part to our environment. Yan at aliwa pang mga kayamang adventure. Akit mo timbalet ni Sasmuan. Akit mo Pampanga. Ang yaman nun to kaya kayo, perfect for your summer destination. Anya naman nung ako kaya kayo, iyabi, kinistahan nyo. Anyaya ko, i-enjoy kaya pa ini. Sa pamilya, magyabi